Yun mga ka-safety, so sasagutin natin yung tanong na sino ba pwedeng kumuha ng pagiging safety officer? Yung mga engineer ba? Mga supervisor lang ba? May natapos pang college? So mga ka-safety, wala pong sinasa dun sa batas na kailangan graduate ka ng engineering course o ano pa man, ano. At least kahit high school graduate, yung iba nga kahit elementary graduate, so pwede po yun na kumuha ng pagiging safety officer. Wala pong discrimination yan mga ka-safety. Pwede po lahat yan kumuha, no? Mas maganda 18 years old and above, or kahit senior na, pwedeng-pwede po mga ka-safety. Sa mga gustong mag-construction, maging safety officer sa construction, pwede nyo pong kunin ang posh. At sa hindi naman sa construction, tulad ng mga manufacturing, ayan, pwede naman kayong kumuha ng posh. 40 hours po yan pagka gusto nyo, yung mga high-risk establishment, ano, posh or posh na 40 hours. Pwede po kayong maging safety officer too. Yan, pwede pong direct po kayong kumuha ng safety officer too. Pero yung iba, kung sa mga small establishment, mga ano lang, 10 employees and below, nire-require po ng DOLE na makapag-conduct or makapag-training ng pagiging safety officer 1 or tinatawag na Bosch SO1. 10 hours lang po yun. 8 hours na OSH na related sa industry nyo, no? At 2 hours training of trainers po yan para makompleto po yung 10 hours para sa Bosch SO1 or tinatawag na safety officer 1. Iba rin po ito sa mandatory 8 hours or orientation. May tinatawag na mesh po, iba rin po yun. Hindi po siya SO1, orientation po siya, mandatory 8 hours safety and health orientation for workers po yun. Ayan mga ka-safety.